Hi guys! Good morning. It's Christine and this is our family budget. So, good morning sa inyo. And so, just a quick update lang kasi matagal na akong hindi nakapag-vlog. Actually, meron akong video na... Pasensya na sa damit ko ha. Tingnan nyo, kakarating ko lang kasi yan. Yung mga butas-butas pa yan. So, excuse sa mga butas-butas na yan. And, um, ano ba yung sinabi ko? May video sana ako yung Q&A. So, maybe later, kasi nag-upload ako, kaso nawala yung connection namin dito sa bahay, at least, mga 5 days na. So, ayan, nagluluto ko ng kanin, and mga 5 days na siya. Actually, ngayon lang talaga, nag-ano yung, internet, kasi putol talaga yung linya ko dito. So, pasensya na sa aso, ang ingay. So, ayun nga, kagaya ng sinabi ko, kanina kasi, 5 days na kaming walang connection. So, kung nanonood kayo ng TV, kasi I'm from Cagayan de Oro, and sa mga hindi nakakaalam, so, nakita nyo na siguro yung LPA na dumating dito sa aming city, kaya grabe yung, actually, nung last pa talaga, hindi ko lang kayo na-update, pero ngayon, yun, ina-update ko kayo na yun yung nangyari, na grabe yung baha talaga. So, laking bagay yung pagtaas ng tubig nung siguro sa dami na ng mga buildings na kasi before hindi naman talaga ganito sa Cagayan de Oro. Ngayon lang talagang. So, nung nag-grocery ako, hindi ko na naipakita sa inyo kasi sobrang busy din. Tsaka, nawalan ako ng gana na mag-vlog kasi walang internet kasi 5 days yata talagang hindi pa ako nakapag-complain dun sa na bakit ganon katagal. Pero nag-complain ako na walang putol yung linya pati telephone. So ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko last na grabe yung sale sa Shopwise kasi nag-clearance sale sila. So yung iba dito mag-expire siya by February. So yan, ipapakita ko siya sa inyo. So, eto, medyo konti na lang yung laman kasi syempre, 30 na ngayon. So, syempre, mauubos na talaga. Teka, yan ako muna yung light, ha? No, so, ayan. Eto yung eggs. So, paubos na siya. Yan na lang yung natira. Kasi isang tray na egg na yung binili ko. Tapos, eto, Bear Brand. Hindi ko pa siya na-transfer sa kasi may mga laman pa yung iba. And ito, butter coconut. And yan. So, ito, bumili ako ng easy grip jug kasi alam nyo ba guys, yung lahat nung binili ko na bottled water, unti-unti siyang nawawala. So, ayan, bumili ako sa Shopwise. This is 75 pesos to. 1.8 liter yung ilalagay. So, nag-less siya. So, 75 na lang. So, ayan. Tapos, ito, this is imported to sa Shopwise ko din ito nabili. Snack Factory Pretzels Crispy. So, very crispy ito kung yan. Yun yung itsura niya. So, nag-last to ng 75%. So, ayan. Mag-expire to sa February din. So, ayan, bumili ako. This is 74 na lang siya. So, malaki siya. So, ayan. And also, ito yung Yakult. Ito, binibigay lang to ng ng father-in-law ko. So, ayan. So, hindi ko pa siya na So, ito, lugaw to kasi kahapon, nagtatai yung anak ko. So, gumawa ako ng lugaw so may extra. So, eto guys, eto yung cheese. Sliced cheese. Tingnan nyo, dumi na ho. Ewan ko, bakit nagkakaganyan? Nakakapasok yung mga So, this is sliced cheese. Papakita ko siya sa inyo. So, ayan, sliced cheese. So, konti na lang yung natira. So, actually, marami to. So, nagamit na namin. This is 75% off din. Yung price nito is 29 pesos na lang. So, mag-expire ito sa February. So, ito yung ginagamit namin sa hapunan kung nagbe-bread lang. So, ayan.
So, eto, pinasok ko na rin yung aking carrots, tsaka patatas, tsaka eto. Organic talaga to guys kasi nakuha namin to dun sa malunggay. So, ayan. So, eto yung bumili ako ng ano pala guys. Tawag dito, broccoli. So, ayun, nag-ice pa siya. Ito guys, ito yung laman ng ref namin sa freezer. So, ito, ano to pata to. Pang, pag day off yung asawa ko. So, dalawang rest day. Sa isang kinsenan niya ngayon. So, ayan, dalawa. So, ito yung mga, pang ano lang to. Panggisa. Tapos, ito, para sa broccoli. Chicken na rin. Chicken. Chicken lahat to. Tapos ito lang yung pork, tsaka may natira pa kami isda doon. So, hindi ko lang napakita ko sa inyo yung last. Meron akong extra na mga chicken na natira. Pero nagamit ko na siya. But, yun. And also, ito guys, papakita ko ito sa inyo. Homey na, actually masarap din naman siya. Homey na noodles. So, this is, magkano ba to? 50% off. So, yung price ito is 3 pesos na lang. 3 pesos at may cents ata yun. So, bumili ako ng 8 o 6 yata yung nabili ko nito. So, mag-expire din to sa, ano pa to mag-expire? Yung mga March? March ata to guys. So, ayan. So, yan yung mga nabili ko. So, eto, yung mga coffee, yan, mga skyflakes, para sa hapunan. Minsan kasi hindi kami kumakain ng rice. So, depend. So, ayan. Coffee. Ito, energy. Tapos, may coffee na naman kami dito. Ang daming coffee. Tapos, ito yung mga dilata. Just in case, bumibili ako ng mga dilata, guys. Kaya nito, mustard tuna. Tsaka, ayan. Kagaya ngayon, ito yung ulam ko ngayon. San Marino. Pag lunch, pag wala kaming tira sa umaga. So, ayan. Ito yung ginagawa ko. Nagluluto na nag-open ako ng dilata. So, pero usually, meron talagang natitira sa pansit, munggo. Yan, yung mga maramihan. May natitira pa sa amin sa lunch. Pero ngayon, wala kasi kanina. Daming langgam dito, guys. So, okay, guys. So, yun yung quick update ko sa inyo. So, later, i-upload ko na yung video. So, yung Q&A yon. So, medyo mahaba yon. So, sana ay panoorin nyo din yon. And, parang yun lang naman talaga. So,